Pumalo na sa 339,949 na pamilya o 1,296,134 na individual ang naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Opong sa Bicol Region. Batay sa pinakahuling datos ng Office of Civil Defense o OCD Bicol, 97,126 na pamilya o 392,664 na individual mula sa 512 barangay ang naapektuhan ni Opong sa Camarines Sur. 89,681 na pamilya o 320,406 na individual mula sa 553 barangay ang naapektuhan sa Albay. 73,107 na pamilya o 291,048 na individual ang naapektuhan mula sa 519 na barangay sa Sorsogon. 41,893 na pamilya o aabot sa 150,725 na individual mula sa 454 na mga barangay ang lubhang naapektuhan sa Masbate. 32,568 na pamilya o 119,536 na individual mula sa 286 na barangay ang apektado sa Catanduanes at 5,569 na pamilya o 21,734 na individual mula sa 163 mga barangay sa Camarines Norte naman ang naitalang naapektuhan. Sa ngayon po, yung mga nasa evacuation centers ay nakadepende po ito sa ating mga local DRM officers. Mag-a-assess po sila kung safe na ba tayong bumalik sa ating mga tirahan. Nandiyan rin naman po ang ating mga local government units na magbigay ng tulong or assistance para po sa ating mga kababayan nasa evacuation centers together with the different national government agencies. 9 katao naman mula sa lalawigan ng Masbate ang kumpirmadong binawian ng buhay dahil kay Opong. 15 ang naitalang injured. 7 rito ay mula sa Masbate at 8 mula sa Sorsogon. Sa ngayon po ma'am, dyan po sa Masbate may naiulat po tayo ng na namatay. Ang cause po, based po sa initial information o isa po dyan sa drowning or pagkalo ng isa pong probable na inatake sa puso sa kasagsagan itong si Opong. Yung iba po ay pwedeng or either napulutan ng puno, sanga ng kahon, o di kaya ay natamaan ng falling debris. Pero ito po lahat ay for validation pa rin ng ating management of the dead and the missing cluster na pinapangunahan po ng AIC. Umabot na rin sa 31,946,443 pesos ang naitalang halaga ng pinsala sa local infrastructure sa rehiyon habang 5,686 ang nasirang kabahayan. Yung sa report ma'am ng local infrastructure damage ay nakuha po natin sa mga lokal na gobyerno ng Masbate at sa Sorsogon. And naman sa damage houses, ito po ay pinadala rin ng PBRMOs but will still be subject for validation ng ating Department of Social Welfare and Development. Sa ngayon, nakapagpamahagi na rin ng 48,395,557 pesos and 80 centavos na halaga ng food and non-food packs ang DSWD, OCD at ang mga lokal na pamahalaan sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.